ay kasing tanaman aba. Itabon ko din baing buwensika, parang numaibala ng kali ay nariga, nanrig na ay kananda ay laya. Manilat ang yatao numailat pailang sika, sino dinagan mo intungat ay pantataan. Numanilat ang yatan masung batam sa lutsod ko ay arador, oh, arador. Numanilat ang yatao numailat pailang sika, no sino dinagan mo intungat ay pantataan. Team match, let's go. Numanilat ang yatao masong batang sa lutsod ko ay arador, oh, arador. First point for the red team! Abatas na minsan san paradaan dilugan, ada palingan sa narupa. Cover me! Mayat ay panagisam ay umipagayan, matamno o milila mabangaran na narina. Numanilat ang yatao numailat pailang sika, no sino dinagan mo intungat ay pantataan. Numanilat ang yatao masang batam sa lutsod ko ay arador, oh, Killing spree for the blue team! Wadan ko digasat ay kasing tanaman aba. Itabon ko din baing Killing spree for the red team! parang numaibala ng kali ay nariga, nanrig na ay kananda ay laya. Kumanilat ang yatao numailat pailang sika, no sino dinagan mo intungan ay pantataan. Numanilat ang yatan masung batang sa lutsod ko ay arador, oh, arador. Numanilat ang yatao numailat pailang sika, sino dinagan mo
ilatangata masong batang sa lutsod ko ay adador. Adador. Abatas na minsan sa paradang dilugan, adak malimlingan sa narupa, at ay panagising Cover me! ay umipagayanggan, matamno o milila mabang-aran na narik na numan ilatang at tao numailan may langsika no sino dinagan mo itong atay pantataan numan ilatang at tao masong batang Killing spree for the red team! ng tali ay narigas nanrik na ay kanan Red team victory! Umanilatang yatao numailat may langsika no sino dinagan mo intong atay pantataan numan ilatang atan masong batam sa lutsod ko ay adador. Wow, adador. Manilatang at tao nung mailat may langsika no sino dinagan mo intong atay pantataan no manilatang at masong batang sa lutsod ko ay adador. Adador. Welcome to PUBG Mobile. Good luck, mates. Abatas na minsan san paradang dilugan, adak malimlingan sa narupa. Hello. No, pre. Mayat ay panagisam ay umipagayan, matamno o milila mabang-aran na narik na Let's go! numan ilatang at tao numaila may langsika no sino dinagan mo intong atay pantataan Hey, mga pre. numan ilatang Dito at kayo. masong batang sa lutsod. Mabasing na kon. Kuno na. Ka to. Uy, M4 ka. Kay Mariana nagkarkarwaan ka, hindi karamihan sa mga siguro sa buhay. Ay! Bakit sila kayo ng kanya?
Ang kasjay dapat, agsarsarwa. Ang may karni. Ito. Ayun. Ay, hinagaran yan. Someone has been here. Someone has been here. Help! Someone has been here. Marked a location. Oh. Marked a location.
Welcome to PUBG Mobile. We will be taking off soon. Be prepared. Oh. Ganon. And then,
Welcome to PUBG Mobile. We will be taking off soon. Be prepared.
Welcome to PUBG Mobile. Good luck, mates. We will be taking off soon. Be prepared. Okay. Enemies ahead!
I need a stock. Help! Watch out! Marked a vehicle.
Wait. Marked a location. Marked a location. Watch out! Marked a location. Marked a location. Watch out! Marked a location. Watch out! Watch out! Watch out! Marked a location.